siya. Lemongrass. And then fish. Yan ang ingredients. Hey, yep, what's up everyone? This is WarayUpay channel. Charot. Naiiyak ako kanina kasi hindi ko alam pa paano i-on to. Oh my god, nagugutom na ako. Tagal kong bago ko na, kasi hindi ako nagbabasa. Ako yung taong hindi nagbabasa ng instruction. Kaya yun. Kaya tuloy natagalan. So guys, today nasa labas ako ng bahay. Wala lang. Magluluto lang ako ng isda. Isda. Ayun, pinakita ko na sa inyo yung isda. Tsaka yung tutula lang ako. Yun ang lunch. Pala ako kanina, nag-harvest ako ng mga tinanim ko. Yung pak choy dyan. Yan. Papakita ko sa inyo. Ayan. So, ayan. So, yun ang ko today. Yung ulam ko today. Yung tanghalian ko. Ayan. Shoutout pala sa tropang pakats. Kay Nipura o so, nagugutom na ako. So, ito yung ko, pagkain today. Yung lunch ko. Mahilig mag-hunting dito. Hinahunting nila yung mga wood kasi kinakain nila yung mga pananiman dito. So yun, comment down below guys kung gusto nyo gumawa ko ng video. Paano ang gagawin namin? Anong gagawin namin sa video na yun. First time namin yan mga matipig pa na. I mean, nakakatikim ng ganang uri ng ibon. So, sa ngayon nakabitay siya ngayon. Nakabitay ba? Tagalog bang bitay? Kaso namin akayin. Kalimutan sa Tagalog. Ay, kalisod mag-Tagalog. So yun guys, mag-comment lang kayo guys kung gusto nyong gumawa ako ng video kung anong gagawin namin sa wood pigeon. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. So ayan guys, medyo kumukulo na siya. Baka maubos na yung gas. Tapos hindi pa pala siya kumukulo. Ang tagal. Bakit kaya ang tagal-tagal? So ilalagay ko na muna ito, yung lemongrass. Ayan. Yan na muna at saka ginger. So, bumubukal na siya. Ayan. Isda. Lalagay ko na yung isda.
months later. So finally, after 1,000 years later, ayan, bumubukal na siya. So ayan ang agis. Ayan, yung pak choy na hinarvest na na. I-add na siya. Ayun guys, malapit na rin akong makakain ng pananghalian after million years, diba? Lasang isda. Lasang isda. Lagay ko na po. That was spicy thing. May insekto. So takpan ko lang muna siya. Leave ko muna for ilang minuto. Ilang minuto muna. Ayan, mahangin kaya tinatakpan ko siya. Sobrang mahangin. Ayun guys, lalagyan ko na siya ng asin para mas malasa. So, ayun, ilalagay ko na itong lagay ko na yan sila lahat para maluto. Ang madaming dahon yung ano ko, yung luto ko. Diba? Para dahon na lang yung kakainin ko. May sustansya. So, ito na. Punong-puno. Ako lang naman ang kakain nito. Kaloka. Yan siya guys. Yung tinulang isda. Sarap siya, sarap. Tsaka nilalagay na natin yung tomato. Okay. Tomato. Ayan. Daming halo-halo. Halo-halo. Maraming halo-halo. Pwede ko na siguro ilagay din yung ano. Kasi gusto ko din yung ano, yung hindi masyadong luto yung gulay. So, pwede ko na ilagay yung the rest of ang tawag nito, spinach. Galing din yan sa tinanim ko. Ayan, punong-puno. So, luto na to siya kasi hindi ko naman sila gustong ano, hindi ko sila gustong overcook. So, takpan ko lang siya. Mga 1 minute. So, after 1 minute na, ito na siya.
soy. Medyo maanghang yung sabaw kasi nilagyan ko ng ano, yung spicy na chili na malalaki. So lalagyan ko ng kimchi. May kimchi ako guys. Yung kimchi ko ginawa ko din yan. Naggagawa ako ng homemade kimchi. Yan. Ano to? Octopus. Niluto ko kanina. Ashby, do you want some fish? Still hot. I'm going crazy, yeah. I'm going crazy. Yung tanim mo fresh na fresh yung gulay fresh na fresh. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy, yeah. I'm going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going crazy. 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루. Sarap. Ang sarap niya. Lalo na pag medyo crunchy pa. Masarap.
Nagkain ako ng spinach na dilaw, hindi ko niluto. Sarap naman siya. Saka organic, diba? Organic siya. Ay, grabe, busog na ako guys. Busog na busog. I'm supposed to do diet.